Tikman na natin, guys. Tapos na ito. Tikman natin. Ayan, guys. Let us see. Ang sarap nito. See? And then, ang gagawin natin is gagawa tayo ng sausawan. Okay, papakita ko sa inyo. Okay, a bowl. White vinegar. Ayun. 1 clove of garlic, pinitpit. And then a teaspoonful of soy sauce, like that. A little. Yan. Yun, sausawan na yun. Kita nyo? You see that, guys? So, magsawsaw na tayo, guys. Let us sausaw na the lumpia here. Oh. Papakita ko kung gaano kasarap. Papakita ko pa. Para namang nakikita nyo yung lasa, no? Nagpapatawa, guys. Yan, sinausaw ko siya. So crunchy. Very easy to make. As easy as 1, 2, 3. Only 2 ingredients and it's done. Whoa. Good job again, MJ. Okay guys, magpapaalam na ako at pinagpawisan na ako ng gusto. Thank you so much for watching. Keep safe. Kumusta nga pala kayo dito sa ating quarantine ngayon na nangyayari? Kami dito sa Bohol ay extended up to May 31, guys. Ganon kami iniingatan ng gobyerno namin dito, ng governor and the mayor. Thank you so much. Thank you all of you. Thank you all of you mga kachits ko. Okay? God bless. Keep safe. I love you guys.